Controversial. Hindi ako ang ina! Kapatid lang ako! Mas pinainit. Wala siyang kwenta ka ba? At mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto! Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo! Welcome back again to the program na napakainit ng usapin ngayong gabi. Ang rated SPG as in Super Pagganer Top Secrets. Kasama pa rin natin sa kabilang linya ang ating top secret sharer na si Chris. Hi Chris! Hello po. Hello. Ayan, buti na lang hindi ka bumitaw kasi ang dami na naming dinidiscuss dito off the air. Pwede muna naming malaman kung anong sasakyan yung gamit ninyo at kaninong sasakyan yun? Sa mga tropa din, ganun. Iba-iba po eh. May sedan, merong Pajero, ganun. Iba-iba. Pero yung gabing yun, yung kinikwento mo sa amin kanina, kaninong sasakyan yung gamit nyo? Doon din po sa bago namin nakikilala. Okay. Pwede mo ba kaming kwentuhan tungkol dun sa journey mo kung paano ka napunta sa ganyang klaseng barkada o gawain? Medyo hirap pa. Pero sige. Ano lang wag naman masyadong mahaba. Yung lang, paiksiin mo lang. Start kasi parang naging kumbaga iniwan kami ng mga magulang. Lalo na magkakasama kaming ganun yung nangyari sa amin. Parang doon kami nagkaroon ng idea na para siguro 18, 17 hanggang magbabarkada kami, ganun yung ginagawa namin. May tendency na pa nga sa pag-upload namin talagang hindi tinatanggap yung namin, yung video. Bakit hindi tinatanggap? Parang nagsisend sa email namin na parang hindi daw pwede yung video na ganun, ganun. Parang kailangan daw namin edit pa or something, ganun. Lalo na yung pag sobrang haba na, tapos yung kunyari sobrang haba ng video, parang mas prefer nila yung parang sa climax na lang. Parang yung hindi na ganun masyadong kahaba. Okay. So, meaning, naiwan kayo, ikaw personally, naiwan ka ng mga magulang mo. Tama ba ako? Nang pagkakaintindi dun sa kinukwento mo kanina? Actually, halos lahat kami ganun nangyari. Okay. So, pero paano ka namulat dito sa ganitong grupo? Sinong nag-introduce sa'yo? Kumbaga, siyempre pag mga dati kabataan, parang ako curious. Pero parang naisip lang namin na madali ditong parang wait lang hindi mo nasasagot yung tanong eh. Sino magbabarkada kayo, magkakasama kayo, 'di ba? Opo. Agad ba alam na nung kaibigan mo yung gawaing yun, yung site na yun? Tapos sinabi lang nila sa'yo, puntahan natin to or parang gawin natin to? Ganun ba yung introduction sa'yo nung ganung klaseng gawain ng kaibigan mo? Kumbaga nagkasundo kami na maghanap ng site ng legit talaga. Kasi marami talagang hindi legit. Kumbaga, ikaw yung lolokohin ng mismong ganun, yung mismong site na ganun. Pero talaga humanap kami. Okay, nagets ko. Nagigets ko na. So, may idea kayo na, pwede natin tong gawin. Okay, malamang narinig to sa iba't ibang tao o kaya yung mga kaibigan sa paligid o mga kung sino mang tao sa paligid. Tapos, naging interesado kayo na pwede pala kayong kumita sa ganon. So, nag-decide kayo ngayon na maghanap ng legit na site na pwede ninyong gawan ng videos yung mga sarili ninyo or magkakasama kayo. Tapos, with the purpose, nakikita kayo doon. Tama ba ako? Opo. Tsaka isang site lang din simula ngayon. Nung nahanap namin yung site na yun, hindi na kami lumipat pa. Kasi parang
nakikita naman yung ano, yung rate at saka ayos naman, parang gano'n. Pwede malaman kung dun sa pag-upload ninyo ng mismong video, ano yung minuto ng pinaka maiksi dapat at ano yung minuto ng pinakamahaba? Actually, ano pinaka-maiksi is 2 minutes and 30, ito 2 minutes ganon. Pero pinakamahaba kasi aabot ng pwedeng 2 hours. Kaso nga, yung sa habang yun, parang dapat lahat yun, merong, kumbaga, niinit lahat. Hindi yung parang parang patay na oras lang, ganon. Kaya minsan, sobrang dami yung ginagawa. Hindi rin tatanggapin sa upload. Pag nag-upload kayo, parang ganon, di-deny din, ganon. So dapat Mahirap pala may din. script kayo. Kumbaga meron kayong nag-i-script kayo? Opo. May meron storyline kayo? Oo. Meron din ba yung role playing? Hindi naman. Parang ano lang. Parang kadalasan magbabarkada, magkakaklase, ganon. Yung mga teams, ganon. Pero lahat kayo nasa tamang edad na. Tanong yun Ang pinaka bata is, pwede ba yun? Ilan? Mga ano naman, 18, puro 18, ganun, pinakabata. Sinabi mo lang ba yan para safe ka sa programang ito? O sinabi mo lang yan Hindi kasi, kinakausap din naman namin, malay ba namin na ganun po, di ba? Wala bang ID pinapakita dyan sa inyo na pakatunayan na 18 years old ako, ganon? Ayun nga po yun nga yung naging namin dati issue, na parang mahirap humanap ng katulad namin, ginaganon, na gusto yung ganun. So, ang nasa isip namin, kailangan kumita, parang gano'n. Buti, Parang di na namin na yung edad, parang gano'n. okay. Kasi 'di ba, nakwento mo kanina na merong magulang na pinagalitan ka dahil nalaman niya na yung anak niya ay gumagawa. Yung pinsan. Ano? Yung pinsan po, nakita po ng pinsan niya. O nakita ng pinsan niya tapos sinumbong sa magulang. Tama ba yung pagkakaintindi ko? Opo. Kasi actually, napansin lang naman yun sa tato. Ang gano'n. Number 1 rule huwag kayong gagawa ng video kapag may tattoo kayo Pag nakita yung tattoo ninyo tapos kayo lang yung may tatong ganun. Dapat yung flower lang, ganyan kay dragon, ganun. Okay. So, ngayon, ginagawa nyo pa rin yan. Opo, parang gano'n. Kailan yung next schedule? Hindi naman masyado. Dati madalas, pero ngayon parang hindi na masyado kasi yung iba, parang mahirap na rin yung schedule nila. Parang meron ng mga pinagkakabalahan, gano'n. Okay. Patuloy ba kayong nag-entertain ng mga Yes, bago opo. sa barkada ninyo? Opo, saka mas mahigpit na, mas mahirap, mas na kami ngayon, kumbaga. Hinihingan na namin ng talagang kung ganong age, ganon. Kasi kahit 19, ganon, kahit 19 pwede para sa amin. Kasi yung hirap din na yung nangyari nga sa amin na ganon. Bakit munti ka na ba kayong mademanda, mapulis, mabarangay? Hindi naman po, kasi hindi naman kami sobrang bata, ang bata para ganon. Ang sa amin lang is, kumbaga yun, syempre mas open yun sa mga katulad namin, mas bata pa. Parang mahirap din na baka matulad sila sa amin. Nakakaano lang. Okay. Minsan. Chris, hanggang kailan mo to gagawin? Meron ka bang timeline para sa sarili mo na, okay, ngayong 22 ako, gagawin ko to, pero pag nag-23 na ako, tapusin ko na to, iba na yung tatrabahuhin ko? Naisip ko naman yun, pero sa ngayon kasi, parang malayo pa. Pero naisip ko yung ganun, na in time, maalis din sa akin to. Ganun. Nag-aaral ka pa ba hanggang ngayon? Ano po? Actually, ilang beses na akong palipat-lipat ng course. Parang naguguluhan nga ako. Di mo pa alam kung anong gusto mong gawin. Oo po, parang ganun. Parang nakatatlong na yata ako. Kurso? Opo. Parang hindi ko nagugustuhan. Parang ganun. Pero yung ginagawa mo,
Passionate ka ba dyan? Gusto mo ba yan? Tumagal naman siguro ganun. Ano bang motivation? Pera o boredom? Parang halos pera, tapos syempre iba yung pakiramdam, parang ganun. May satisfaction. Oo, parang ganun. Parang yun na yung talagang hinahanap ng katawan mo, ganun. Okay. Yung mga gawain nyo ba, complete, cycle, complete process ng Chukchak Chenes Tuluwang Dugets? Actually, iba, yun nga, yung nakwento kanina, iba-ibang may toys, may ganun. Talagang, kumbaga, iisip kami ng ibang hindi lang siya totally na sex, ganun. Iba-iba talaga. Merong babae na magsusuot ng toys na pwedeng i-insert sa lalaki. Yung mga ganun. So, lahat ng butas na meron ka na sorry sa tanong na yung lahat ng butas na meron ka sa katawan mo, na anuhan na yan, na check-inan na yan? Babae po. Pag may toys na gamit, ganun. Talaga? Pero sa kapwa mo lalaki, meron na rin Hindi ba? po. Hindi. Mga lang. Talagang lang talaga. Toys lang? Babae, lalaki, ganun lang. Oo, toys lang. Pero ikaw, lagi kang chumi-check-in sa babae? Oo. Parang main event. Parang Ang lakas! Kumi-KO, ganon? Ilan bang round? Hindi namin minsan 4, 5, ganun. Depende, pinuputol-putol kasi yung video. Parang namin, pinipili namin yung pinaka talaga. Meron bang pagkakataon sa buhay mo na hindi kayo gumawa ng video pero na-enjoy mo lang, ganun? Madalas. Kumbaga, Kasi ang hirap, hindi naman pag pala nag-video ka, mahirap yung ihiwalay mo yung naramdaman mo. Kunyari, yung pakiramdam na ganun, kailangan i-videoan mo pa yun, dapat hindi na. Parang ganun. Kumbaga, trabaho kasi yung ginagawa. Kumbaga, naging trabaho mo na. Yun yung mo, kumbaga parang work mo, parang marami kang sinasaalang-alang, emosyon mo, yung nakikita sa mukha mo, ganun ba yun? Yung postura mo, ganun. Ay, maling angle to, yung mga ganun. Parang nadadala ka, tapos isip mo, ay, kailangan pala maganda sa video, ganun. So, meaning nagbubuhat ka, ganyan, nagpapaganda ka ng katawan. Oo, ganun nga. Kailangan po yun. So hindi nila masyadong tinatanggap kapag hindi masyadong nakakapag-exercise, may extra fats, Depende po gano'n? kasi sa site. Depende sa site. Legit talaga na site. Hindi lang yung basta-basta na nakikita mo dyan. Pag type mo, yung gano'n. Na, kailangan subscribe ka din. Gano'n. Okay. Ba't ayaw mo nalang maging vlogger? Nagganun na ba? Tapos vlog. May kilala. Makikilala ka pag ganun. Sino mga idol mo sa ganyang larangan? Madami. Sino? International? International. Dami rin. Pero hindi naman totally talaga siyang Parang Initials lang initials Sige. C.M. C tsaka M? Yes. Babae, lalaki? Lalaki. Siya Actually, siya. Doon ko lahat. Parang siya yung naging ko. Yung mga ginagawa kong to na pwede niya yung sa babae na siya yung mag-insert ng gano'n na gamit yung mga toys. Sa kanya ko lang na Kumukuha ka ng inspirasyon dun sa kanya. Opo, kasi totally wala din naman akong alam sa ganun ever since Parang ngayon ko lang din. Okay pala. Ikaw ba, matanong lang kumbaga gusto namin kasing ma-picture out kung ano yung itsura mo So, nagbubuhat ka, nag-exercise ka. Sinong kamukha mong artista? Sinong pinakamalapit na kamukha mong artista? Ang hirap kasi magbuhat Hindi. Sa sinasabi na lang ng karamihan. Parang batang Gistoni. Ganun. Gistoni Alarcon? Parang bata daw na gano'n. I-search nyo na, batang Gistoni Alarcon.
Pag may napanood kaming ganon, sabihin namin, ay, ito yung color, ganon. Charot, wedarot. Anyway, sige na. Hindi na tayo masyadong magtatagal pa kasi baka mag-overtime na kami dito. Alam mo ba na ang dami kong kasama dito sa loob ng booth? Hinahanap na yung site na sinasabi mo kasi interesado na sila, magsusubscribe na sila, mag-follow na sa'yo. Yun eh. Dalawang magkalaban kasi yun na. Huwag ka na magbanggit ng kahit ano. Sila na okay, legit na site na panalo lahat. Wait lang, may tinatanong dito. Black, yellow daw ba or pula? Pula or yung kulay blue? Masyadong actually overrated masyado yung ganun. So underrated. Hindi po yun. Underrated. Hindi. Kumbaga ito yung tipong mga site na hindi ito yung mga site na commercialize o yung parang popular. Actually, yun nga yung problema na medyo kaya maganda yun dito sa mga ganito, sa mga subscription kasi hindi siya katulad dun sa mga nakikita natin na tinatype lang na parang hindi na pag-aaralan yung video, hindi maganda, hindi, baga, talaga. Hindi po ipili lang kahit basta upload ka lang. Kumbaga yan ay kumbaga para sa'yo, it's a work and it's an art. Opo. Tama ba ako? Rin po. Para sa akin, kasi minahal ko na rin eh, pero nakakayaman, pero ganun talaga eh. Siguro tama, mga susunod na taon or lumipas, siguro matatanggal ko rin to, pero hindi ko pa nakikita. Sa ngayon? Hindi ko pa nakikita. Oo. Sa ngayon. Sana makaipon ka dyan ha. Kumbaga, kung hindi mo pa talaga yan mabibitawan, and wala naman nang judge sa'yo dito, diba? Kumbaga, kung hindi mo mabibitawan, sana makaipon ka talaga, tapos masunod mo kung ano yung sinisigaw talaga ng puso mo. Soon na yan. So, thank you so much, Chris, for calling this program dahil marami kaming nalaman ngayong gabing ito. And again, we are not encouraging people to join Chris dun sa journey niya kasi kanya-kanya naman tayo ng journey. So Chris, maraming salamat ha. Ano namang maibibigay mo na payo sa mga kabataan dyan na nawalan ng magulang? Pwede bang magbigay ka naman ng mensahe parang galing sa iyo na nandyan sa ganyang klaseng posisyon? Mai-encourage mo ba sila na pumuntahan yan o kung pwede iwasan nila na puntahan kasi once na iniwasan na nila once na makarating sila dyan baka ituloy-tuloy na nila. So ano yung pwede mong i-advise sa kanila? Siguro sa katulad kasing edad ko or mas bata pa sa akin na may mga kaibigan na alam nilang ganun katulad namin na pupuntahan nila or may nagsasuggest sa kanila na gawin nila to. Para sa akin is maraming pwedeng gawin. Kumbaga last resort na yun para sa akin eh. Pero sa kanila marami pa kumbaga hindi yun yung tamang way para pasukin nila. Kung sa pera lang para sa akin. Kasi ako last resort ko yung ganun. Again, hindi po tayo nag-tolerate and hindi po tayo nag-enable or enabler or tolerator ng mga ganitong gawain, especially sa mga kabataan na nakikinig ngayon. Kung sakali mang may mga kabataan po nakikinig ngayon, hindi natin yun in-encourage, no? Tsaka sa mga adults naman na nakikinig ngayon, hindi rin po namin to in-encourage, no? Pero kung sakaling gusto nyo pong bisitahin yung site, PM nyo lang ako. Charot! Actually, nakaka-curious, no? Kung ano talaga yung site. Kumustahin nila yung anak nila. Pero ito talaga yun. May yung panel of judges natin dito, no? Yung panelists natin dito, sabi sa akin, sabihin mo na kumustahin nila yung mga anak nila. Yung mga adults natin dito, na nakikinig ngayon, please, pakikumusta yung mga anak ninyo. Tsaka wag nyo namang iwan, diba? Pag nag-anak-anak kayo, panindigan ninyo. Hindi yung puro lang kayo sarap. Pag nahirapan na, hindi na kayo nanay, hindi na kayo tatay. Wag na lang kayong mag-anak. Wag na lang kayong magpasarap. 'Di ba? Kung sakali man. Magdadagdag pa kayo ng tao sa mundong ito na hindi pa ganun ka hindi pa ganun ka handang magtrabaho, hindi pa dapat nagtatrabaho ng mga ganung klaseng bagay, pero pinagtrabaho na ng ganun, 'di ba? Ay nako, hina-high blood na naman ako bigla. Charot. Basta kumustahin niyo yung mga anak ninyo. Saka pwede namang gumamit ng proteksyon, 'di ba? Para hindi kayo magkaroon ng
anak. Kumbaga, maging responsable tayong mamamayan sa mundong ito. Tao, 'di ba, sa mundong ito. Hindi yung parang hayop lang, 'di ba, na laban, wala. Hayop nga, may pake pa yun eh, 'di ba? So, yun lang. Thank you so much, guys. Bukas magsama-sama tayo for Love Radio Academy. This has been yours truly, DJ Rocky Terra. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. This is Top Secrets. Bye, guys. Good night. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!